Oh, kamusta po kaibigan? Pag-usapan natin ngayon 12 warning signs na nagkakaedad, pwedeng about 50 years old nararamdaman to. Yung iba hindi to nararamdaman, 60 na bago nararamdaman. Pero kung meron kayo nitong 12, magbibigay tayo ng tips para mapigilan itong mga sintomas, itong mga sakit. Ayun ah, number one, Ano nararamdaman ng mga nagkakaedad? Usually, inuna ko na po, uh, poor sexual performance. So, problema na sa pagsasama ng lalaki at babae. Kung dati, eh, laging malakas. Kaya, araw-araw, panagkakaedad na, usually, padalang ng padalang. At nagkakaproblem na. Siguro, mas less na. Once a week, once a month. Lalo na pag sa babae, pag umabot ng menopause, may issue ng vaginal dryness. So, sumasakit na pa nagtatalik. So, kailangan magpa-check sa OB ang mga babae, lalo na pag menopause. Uh, bibigyan kayo ng estrogen cream o, o tableta, depende po. Sa mga lalaki, depende rin. Minsan, above 50, above 60, medyo may problema na rin sa impotence. Mas mahina na, hindi na ganun kalakas. Ano magagawa natin? Number one, check natin kung may diabetes. Kasi kung may diabetes kayo, 5 years na hindi ginagamot ng diabetes, nagkakos ng impotens sa lalaki. Number 2, kung overweight. Pag mataba ang lalaki, mas problema sa sex. Baka kulang sa exercise. Masingal na. Diba? So yung babae, sa OB-GYN, magpapatingin yung lalaki sa urologist. Pwede bawasan yung expectation pag nagkakaedad. <laughs> I-check din yung mga gamot. At dapat ngayon medyo mas pinaplano na. Hindi katulad nung bata eh laging malakas. Okay? Number two problem. sabi sabihin niyo kung meron kayo nito. Oo. Sa mga nagkakaedad, more constipated. Mas matigas na yung pagdumi nila. unang una may konting changes mismo. Eh. Sa bituka natin, tapos pa nagkakaedad, mas hindi na gumagalaw. Kulang ang mabagal metabolism. Pag may edad, kulang din sa tubig, kulang sa fiber na kinakain. Kaya mas tumitigas na yung uh, mas hirap sila uh, sa pagdumi. So, ang gagawin natin, kailangan galaw-galaw. More exercise, more maaalug yung tiyan. Misa nga sa umaga, kung sa umaga kayo dudumi, kung medyo patalon-talon, uh, maalog aalug ang mas maganda. May mga prutas na pampalambot ng dumi. Papaya, pakwan, uh, pinya, pwede uh, mangga, prune juice, prune juice, malakas ang prune juice, kahit uh, one third cup lang, konti lang, oh. Uh, nakakadumi na yon Gulay, maraming gulay, high fiber diet, nakakadumi. Damihan ng tubig, tapos regular schedule. Pag umaga, umaga ang uh, pagtumi Number three, warning sign na nagkakaidat ito. Maraming guilty dito. Ihi na ng ihi, Uh, madalas umihi, hindi mapigilan yung ihi. Misan, numatawa, nahahatsing, napapaihi. Tapos pag umihi, parang hindi maubos-ubos. Hindi maubos-ubos. Ang problema kasi, yung pantog natin, yung bladder pa ng mas stiff, mas matigas. Dapat yung pantog natin, ang capacity nga niya, 500 cc. Eh. 500 cc ang kaya niya ng ihi. Pero at least sana mga 250cc, mga isang baso yon bago ka iihipa. Nakakaedad tayo minsan, 100cc pa lang, napapaihi na tayo. Di ba? Parang may urge na. Di ba? Kasi nga, mas matigas na siya, mas stiff. Eh. Tapos sa lalaki, baka malaki pang pa prostate. So, papacheck sa urologist, may prostate problem pa. O baka overweight, kaya mas napapaihi din. Magagawa natin, ganito gagawin. Number one, uh, bladder training. Tinitrain mo yung pantog mo na o or, orasan mo. Huwag yung every 30 minutes iihi. Banga. Gawin mo na every hour. O mamaya, schedule mo every 2 hours. Di ba? Pip uh, pipigilin mo every 2 hours. Para at least 250cc ang laman bago tayo iihi. Yun ang mas maganda. <coughs> Tapos, healthy weight lang. Iwas din yung mga inumin na pampaihi, kape na kakaihi, alak pampaihi din, soft drinks pampaihi. So medyo bawas doon. Merong tinatawag na Kegels exercises. Ang Kegels exercises, <coughs> pwede ito sa pantog. Pinipig parang ganito. Kunwari iihi ka, parang i-feel mo, iihi ka tapos pipigilin mo. Parang iniipit mo yung muscle. Tapos yung parang mauutot ka, madudumi ka, pinipigil mo rin. So, pag pinipigil mo yan, pigilin mo 3 seconds, pigil, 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 tapos relax. Tapos ulit na naman, pigil, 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 relax. So, nakita mo yung muscle sa pelvic floor, pinapractice mo mag-contract. Humihina kasi yun eh. So, pag pinapractice mo yan 10 times, tapos 3 times a day, usually, mas lalakas yung muscle doon. Mas mapipigil mo na yung pag-ihi mo, pag-dumi mo. Okay? Next problem sa ito, ipin. Mabilis na masira ipin pa ng may edad eh. Mabilis mapingot. Diba? Tapos mapapansin nyo, tingnan nyo sa salamin yung gums nagre So, bumababa yung gums natin. So, mas expose yung ipin. Pag mas expose ang ipin, more tooth decay, more gingivitis, gum problem. So, magbabrush, magpa-floss, bibisita sa dentista yun ang natin. Bawas sa matatamis, di ba? Mas maraming tubig inumin. Ang may edad kasi, kulang sa laway. Nababawasan na yung laway natin. Kaya nga, pag kulang sa laway, uh, mas nagkakaroon ng bakterya. Kaya inum na maraming tubig. Okay? Next problem, comment po kayo. Ito, lahat guilty. Kumukulubot, bagsak by gravity. Mas may kulubot dito, babagsak yung mukha. Mas may eye bags mas may ano dito. Bakit kumukulubot? Bakit ang balat ang bilis na magmasugat, 'di ba? Wrinkles, bakit may eye bags? Bakit may age spots? Naglabas na 'yung mga itim-itim. Skin tag, naglalabasan 'yung balat-balat pa ng kakaidad. Kasi pag ng ang balat natin numinipis. Kung bata tayo, very elastic, parang goma ang mukha ng bata, 'di ba? Ganunin mo ba? Balik pag matanda, medyo hindi na masyado bumabalik. Tapos yung fatty tissue, nababawasan. Kaya ito, nakakaroon ng mga wrinkles, wrinkles. Kaya ba, naglalagay pa ng filler. Anong magagawa natin libre? Yeah, Siyempre, moisturizer. Kasi nagkukulang na ng oil. Moisturizer, mas dry na lagi yung kamay, skin natin. Uh, huwag masyado magpapaaraw, lalo ng tanghaling tapat, mag-sunblock. Dapat happy lang, di ba? Uh, sapat na tulog kailangan mo tulog, kumain ng makukulay na prutas. Okay? Colorful fruits and vegetables. Maganda makukulay mga mapupula, karot, kamatis, 'di ba? Yung mga makukulay para may kulay tayo. O, may tulong yun. Tsaka antioxidant eh. Tapos 'yun na nga. Pag nagsha-shower eh, huwag masyadong babad na babad, magkukulubot siya. ba diba? Smoking, iwas eh. No? Pag smoking, may kulubot dito. Diba? Alkohol. Uh, alcohol. Alcohol. Uh, alak. Nakakatanda. Alak. nakaka-dry. Tingnan mo yung alcoholic. Dry na dry yung mga ano, mukha. Ito. Guilty lahat. Number six. Oh, above 50 years old. Iba. Above 40 years old. Siyempre. Nakakalbo tayo. Eh. Papansin nyo pa. pag sa lalaki, ganito. Sa taas, tumataas. Pag sa babae, misan dito naman sa batok. Sa batok. Tapos namumuti. Namumuti yung buhok natin. Merong gamot ang generic is minoxidil. Ang generic to, oh, walang advertisement. Ang dami, ang dami namang mga brands niyan. Binigay sa akin ng derma ko, pero parang walang effect. Eh. Oh, para sa akin, meron, wala. Hindi mo ma... Kahit eh, maligo ka siguro ng minoxidil. E eh, try nyo kung gusto nyo. Pero para sa akin, hindi ganun ka-effective. Shorter hair. Tapos, ingat na ngayon sa pag-shower kung bata ka, shower ka ng shower, di ba? Konti lang nalalagas. Pag may edad ka na, 40, 50, 60, o kayo mag-comment. Di ba yung dating lakas ng, ng uh, pagshampoo, lalo na yung anit, tapos nagda-dry ka ng buhok, dami malalagas na ngayon eh. Hindi na ganun katibay yung buhok natin. Kaya, dahan-dahan na lang. Lalo na pag nag-dampi-dampi uh, ano, na lang. Na, uh, nagdadry. Tapos yung suklay nyo, palitan nyo na. Huwag na yung maliliit na ipin. Ah, may ipit, malalagas eh. Doon na lang kayo yung sa konting ipin lang. Gusto mo, kamay na lang eh. Para hindi masyado malagas. Tapos yung ligo, kung minsan gusto mo every two days. Para less lagas ng buhok. Okay? Ito, number 7. Lumiliit ang muscle. oh, 30 years old, 40, ano, lumalaka. Tapos pag 50, 60, 70, o, oh, kumukuba humihina muscle tawag diyan sarcopenia muscle aging lahat dumadaan diyan lahat po 50 years old and above talagang liliit liliit ang muscle lalaki ang tiyan yung muscle nawawala yung taba dumadami bakit aging eh baba testosterone estrogen Anong magagawa natin pilit mag-exercise mga kahit lightweights yung mga dumbbell 2 pounds 3 pounds pilit maglakad Oo. Kahit sumasakit yung katawan, kung sumakit, ipamassage mo para mawala isa. Tapos, lakad ulit. Kailangan mo talaga natin mag-exercise, maglakad, para lang wag humina ng ganito. O, hindi natin ma-expect ganito tayo kalakas ng 30 years old, pero para wag lang matuloy. So, yung exercise natin sa mga nagkakaedad, para lang ma-maintain ang dating lakas. Happy na tayo doon oh kasi normally, ang normal is talagang pabagsak. Alam niyo yun. O, sa dami ng kulubot. Na walang kulubot dati. Tapos, damihan ng protein. Actually, may isang product maganda. Ito, lang yung unang tinutulungan namin, yung Birch Tree Advance. Para siyang mamahaling uh, gatas. Pero mura lang siya. Yung gatas na pampalakas sa may edad. O, yun ang tinitake ng lahat ng kapatid ko, pati kay Doc Lisa. Protein siya eh. Protein siya pampalakas. So, maganda yon Yung Birch Tree Advance, namimigay kami sa mga barangay libre. Tapos, uh, kung wala, pwede kayong basa high protein. Kung kaya mo may karne, may, may protein, itlog, isda. para protein is muscle eh. Protein is muscle. Tapos, kung tumataba kayo ngayon at may edad kayo, wag magulat. Kasi mabagal metabolism eh. So, dapat less kain, Higher protein, bawas sa sugar, bawas sa taba. Tapos pilit maglakad-lakad. Kahit masakit ang katawan, konting tiis. Ito, oh, sabihin sino guilty. Number eight, kalimutan na niya yung sinasabi niya. Nakalimutan na. O oh, makakalimutin. 40 years old pala, makakalimutin na. Oh, anong problema? Baka meron kasing mga sakit na eh. High blood. O oh, magkabara na sa ugat high cholesterol magbabara sa utak diabetes nakakasira ng ugat uh, di ba so katulad nito kita mo to CT scan to ah nakita namin sa mga pasyente yung mga 60 years old 70 years old pag pina CT pag pina scan mo sila yung walang sakit ah magugulat ka may small stroke oh ayan no? may dalawang maliit na stroke oh tawag diyan lacunar infarct alam namin yan Sobrang liit na stroke, yung tao. Pero yung tao, baliwala. Oo. mga nakikinig, naglalakad, nagsasalita, walang problema siya, okay siya. Walang mahina, walang bulol. Pero pag scan, marami ng maliliit na bara. Yan ang silent stroke. Baga sa computer, may maliliit na virus uh, na nasira. Kaya mabagal mag-isip. Minsan, nakakasalit. Minsan, parang, parang naiiba yung ugali. Sabihin, nai-stroke pero napakaliit. Okay. Bakit na stroke, high blood, high cholesterol, diabetes, nagkakaedad, smoking, lahat ng bisyo nandiyan. Okay? Anong solusyon sa lahat nitong aging? Exercise pa rin for circulation, healthy diet, lagi na naman fruits, vegetables, kung kaya mag-vegetarian, mentally active, gamitin 'yung utak, ha. Hindi pwede 'yung ah, matanda na ako, wala nang silbi yan dito na lang. Hindi mag-aral ka, utak naman eh. So, mag-aral, mag-game, mag-project, ba? Diba? tuloy-tuloy maging consultant sa isang private, kahit walang sweldo. Kasi kailangan mo siya, kailangan meron kang iniisip na malalim. Kailangan may purpose sa buhay kasi maraming tumatanda, nadidepress, iniiwanan ng mga anak nila. Mag-aral mag ulit, mag-klase, mag-basa, mag-practice, mag-instrument, may hobby, mag-volunteer, di ba? Marami magagawa po. Kasi tapos kumausap sa maraming tao. Lagi dapat may kausap kayo. Oh, dito kahit online, mag-vlog kayo. Oh, mag-vlog. Ah, mag-vlog kasi learning eh. Oh. Learning to, pag nagba-vlog ako, natututo din ako eh. Alam ko na naman to, pero mayroong mga ilang bagay na nadadagdagan pa yung alam ko. Number nine, mata. Kita niyo to ah. Tingnan niyo mahig eh. may katarak yan, no? Oh. Kita niyo yan, puti yan, no? Oh. Cataract siya. So, nagkakaedad, usually, nagkakakatarak, exposed sa araw, nagkakaedad, para yung lente niya malabo eh. Itong salamin ko, pwede mo punasan. Itong lente sa mata, hindi mo mapupunasan yan. <coughs> Pag may katarak, usually, inaoperahan. So, iwas, tsaka mga may edad, malabo mata, sa salamin na, 40 years old, presbyopia, mabilis masilaw, o, kaya huwag magulat kung mabilis masilaw. sign of aging yun. Uh, Siyempre, papagawa ng salamin. Papacheck tayo sa ophthalmologist. At pag umabot na hindi na makakita, eh, kailangan talaga magpapatingin. Bakit mahalagang mata? Mata is very important kasi mata is balance. Mata is balance. Subukan nyo, pikit yung mata nyo, tumayo kayo. Oo, sige. Bata ka, kaya mo. Pag matanda ka, liligo ka, <coughs> ligo ka tapos ma may sabon dito, ma off balance ka eh. Mata is for balance. Tenga is for balance. Muscle na malalaki is for balance. Pag humina ang katawan, humina na ang mata, naglolo ko yung tenga natin, walang balance. Kaya matutumba may edad. Puro hulog, puro fracture. 25% ng senior citizen natutumba every year. Ganong kadami. One out of four. Actually, misa nga. More than 5. Next. Tenga. Number ten. Diba? Oo, oh, humihina. Actually, ang unang humihina, yung high pitch sound. Mas di mo maririnig yung mga rustling ng uh, leaves, yung boses ng missis mong matining. Yan, yung mga ganitong sound. Mas naririnig mo yung low voice. Yan, mas naririnig mo yan. Oh, yun talaga nagkakaedad wala tayong magagawa. Aging, hopefully, tutuli lang. Kung may tutuli lang o may bara, pa-check tayo sa ENT. Diba? Pero kung mahina na, kailangan na hearing aid. Yung mga bata, huwag masyadong malakas yung sound. Alam nyo ba, ang sound ng... Yung sound lang sa EDSA, sa, sa maingay na kalye nyo, kahit sa probinsya. Yung maingay na kalye na yan, pag expose ka ng 8 hours in a day, nakakabingi ah. Nakakabingi, nakakastress yun kasi na ano yung tenga mo eh na nahihirap yung nag earplugs nakikinig ng music ayaw marinig ang boses ng magulang nila naka earplug kayong mga magulang pag naririnig nyo yung music ng anak nyo kahit naka earplug siya sobrang lakas na yun sobrang lakas na yun dapat hindi mo naririnig yun ha? so tenga alagaan tapos yung cotton buds huwag na masyado ako hindi ako nakakotton kung sumo labas na labas lang Ganun lang ang pasok. Kasi pag pinasok mo ng ganyan yung cotton buds, ah, butas na eardrum mo. Malapit lang yan eh. Ngayon lang yan oh. Pagdating oh. dito, butas na. Mga nanay, wag butasin ng anak ng, ang tenga ng anak nyo. Kasi pag nabutas nyo, lagyan nyo toothpick, alambre, posporo, ball pen. Hindi po. Pacheck nalang sa ENT. ah konting budget sila mismo dudukot ng... At ah, tutuloy. Tsaka hindi na nililinis eh. Yung kusang, ito ah, hindi na kailangan linisin ng tenga. Dapat yung kusang paglabas eh. Yun ang normal. Next. Number 11. Ayan. Ayan. Pinuli ko yung last two eh. 12 lang naman to eh. Siyempre, heart problem, may edad. High blood, may edad. Yung ugat natin, di ba? Mas mahina na, may edad. May edad, hingal na siya umakyat. Di ba? Mabilis na heart rate. Akyat ka lang isang palapag, hapo na. Dati, di ba? Bali wala. Akyat tayo, di ba? Kayang-kaya. So, possible may high blood, mas cause ng heart problem, mas hirap yung puso. Kasi ang puso, tumitigas din. Nagiging more stiff. Di ba? Kaya konting hinay-hinay. -hina. Yung iba, sabi nila, gusto nila yung mga high intensity exercise. Yung hit ata tawag. Yun. Hindi ako masyadong hot sa mga super exercise. Eh. Doon lang tayo sa dahan-dahan. O parang kotse, huwag mo patakbuhin ng 140 kilometers per hour. Baka matanggal yung gulong. O. Kita mo yung mga marathon runner. May nagmamaraton, biglang na namamatay. So para doon na tayo sa mabagal, walking, brisk walking, unti-unti, light weights, para lumakas ang, kataw, ang puso at utak. Exercise, healthy diet, don't smoke, tsaka maintenance medicine kung may high blood at ibang sa kailangan nyo yung maintenance. Okay. Last, number 12. The last is most important. Buto humihina. Okay? Joint humihina, muscle humihina, Bakit humihina ang bone. Ang buto natin, ito malungkot na katotohanan, 'di ba? Sinasabi ko sa inyo, utak humihina, puso humihina, uh, pantog uh, tumitigas, ang buto natin rumurupok. Hindi na siya ganun katigas yung loob ng buto. Kulang na sa laman. Hindi na ganun ka-solid. Kung bagas malambot-lambot na. Lumilit ang size, kaya pumapandak ang tao. Diba? Pumapandak ang tao. Eto, ito mo sa likod. Oh. Mas pandak na siya. The bones shrink in size, in density, prone to fracture. Hulog fracture. Shorter height. Ang muscle natin kulang sa lakas kulang sa endurance, kulang sa flexibility. Kaya mag, mag Kaya talaga mahirap. Kaya lang exercise ng exercise. Poor balance. Yan, no? cause of poor balance. Sakit patood, sakit palikod. Tip ko sa inyo, maluwag na baro. Yan, no? Rubber shoes. Malaking bagay na ka-rubber shoes. Mas hindi ka madadapa. Lalo na kung flat feet ka. Safety sa bahay. Ha? Ingat na sa mga lakad-lakad kahit sa mga jogging-jogging. Oo. Tingnan nyo, mamaya makagat kay ng aso. Di ba? Wala, oh, hili ko maglakad. Eh. Magdala kayo ng stick. Baka makagat kayo ng aso. So, ingat. Sa bahay, huwag madada pa. Mas stable. Mas maganda. May balance exercise and hilo. Para sa tinayto sa hilo, may video ako. Lagay nyo lang, Doc Willie, o ang hilo. Lalabas na yung mga... mga exercise for vestibular rehab. Yung ngayon. No? Ayan, ayan. Sinasanay mo ang sarili mo. Ayan, no? hinihilo mo sarili mo para masanay ka. Lalo na pagtungo, nakakahilo yan, ha? Oo, pagtungo, hindi lang nakakahilo. Sakit pa nga sa likod, So, you need stretching para sa bones. Paano papalakasin ang buto? Siyempre, calcium sources or calcium supplement, gatas, isda. Vitamin D para sa buto, calcium para sa... Vitamin D, morning sunlight, ah uh, isda, itlog, merong vitamin D supplement. Ako minum ako vitamin D supplement. Tapos, weight-bearing exercise. Kailangan medyo mas naglalakad, di ba itong mga buto? Mas nilalakad mo siya kahit masakit. Ito ah, masakit ang tuhod, masakit ang likod. Hindi dapat bini baby. Eh. O, kung sobrang sakit, sige, pahinga mo one day. Ako, pinapamassage ko yung likod. Marami ko tinuturo massage sa inyo. Hindi ako masyado hot sa pain reliever. o oh, sira lang kidneys nyo sa pain reliever. Dudugo pa siya nyo. Diba? Huwag masyadong hot sa pain reliever unless binigay ng doktor nyo. Okay, so ito, kahit masakit, pilit pa rin lakad. Pilit pa rin galaw. Ha? Kasi lalong nakahiga, lalong humihina. So, hanapin, pwede ipa-therapy kung may masakit pero dapat ginagamit yung muscle kundi lalampa tayo ng lalampa. Yan, yan ang problema natin. So, sana pa nakatulong tong video. Alam ko, mahirap nagkakaidad pero sama-sama tayo at least tong video natin mas makakatulong sa inyo. Pwede ba daw ako ng vitamin D? Yes. Oo, oh, ininom ko 200 IU. Pwede, eh. up to 400 pwede siya. Oh, maganda po. Okay, ngayon ko lang nakita itong mga comments. Yeah, sana masagot. Hindi ko nakita tanong mo eh. Tubig sa baga at puso, another topic. Heart failure at uh, oh, ko yon no problem. Marami po akong video tungkol doon. Okay, sana po nakatulong itong video. Maraming maraming salamat po. Itong 12, comment nyo. Oh, uh, huwag tayo magtagu-tago. Magkakaroon naman talaga tayo nito. Eh. Di may iwasan, Eh. Di may iwasan. Pero may mga paraan para mapabagal ng mura at libre gamit lang ang ano. Konting sipag lang, ha? Lahat pinaghirapan ngayon, maglalakad ako, mga lightweight tayo. Tapos mag-stress. Nakakatamad mag-stretch everyday, pero wala tayong magagawa, eh. Sabi ng tatay ko nung nabubuhay pa siya. Nung nabubuhay pa siya, hindi ko makalimutan. Mag-isa lang siya. Sabi niya, sa, sabi niya sa sarili niya, ang hirap ng tumatanda. Hindi siya niya, ang hirap ng tumatanda. Talagang na, mag-isa lang siya sinasabi niya. So, hindi ko maitindihan noon, pero alam ko na may pain siya. Pagtatayo, uunat, di ba? Tinitiis lang niya. Okay. so, dapat maging mas mabait tayo sa mga senior citizen. Ito nga, 40 years old, masakit na likod natin. Hindi e, na tayo kailangan maghintay ng senior. Ang mga bata ngayon, 20 years old, masakit na leeg. Sakit na ng leeg ng mga bata ngayon. Kaka-cellphone. O, oh, kakanood. Di ba? Kakanood. So, meron tayong mga tips para dyan. Salamat po. God bless po. Share po natin sa ating kababayan para makatulong to. Thank you.